guys, ilalagay na natin siya sa mga lalagyanan. Meron ako dito, ito, buto, tapos sticker, level. And then, ito yung mga lalagyanan ko. Pero siya na dito din. Tapos, buksan na natin ito. Ayan. Ayan, dahil naputol, ito, buksan ko na. Ayan siya guys. Ito. Maaluin natin. Ayan. Tututok ko lang siya guys na. Ito na siya guys. Tapos yan guys. Ayan. Ipakita mo yung result. Umay lang natin sa lid. Alin lang natin sa lid. Tapos ilalagay na natin siya sa mga lalagyan. Guys, mga pula niya, mamaya matatanggalin yan. Ayan, malagyan natin siyang takip. Pero maganda na natin na siyang mystique yan. Lagyan natin siya ng sticker para maganda. Gawin pa natin ulit sa iba. Hi guys! Ito muna itong nagawa ko. May nagawin dito sa ko.